Wala kami nag-expect na makapit yung dire sa Albertos. Pero ang tanan mo nang ilang nga mga priceless do makaya lang manamon. Yung Gcash lang kay sa Gcash pa nga akong kwarta. Gipadala ko sa ako niya mamasa nga joke. Pisil-pisil tiyari nagbata mo ng order. Ang maning order na mo duha. For double naman sa mga 100 plus. Tapos yung halo-halo, 68. Ako naman nag-halo-halo sa amon. Tapos ay tilawan tabi kung namin ang halo-halo. First time ko nakatila sa halo-halo sa Albertos. Imagine ko pa kung ano yung mga sangkap nila. Sangkap, panakot guys. Medyo okay naman siya. Kaya testing ko nung nila nga in-order namon. Bebe kong namit. First tikim. Nunod na ako nga nasa bura ng kamatis. Ay, kaduwa. Mbot di ko ma-explain ko ng sabor. Tilawan nyo na lang. Pagbalik na lang ako eh. Makaukat pag isa piya ko. Nanagiman niya ko na yung laing abutahe mo tilawan, no? Harabe? Okay. Ina-imagine ko na lang, ara ko sa Greenwich. Abog Chok lang ba si Masakong Alberto sa natagak po. Namiga sabi ko eh. Paspasan na tabi ka dagdag ba ni? Makawat pa rin ako. Slow mo pa gid. With feelings pa. Okay siya. Okay na Kag amo na siya, hambot basta mo siya.